Marites, ibig sabihin, Ano ba yan? Oo, Kyle. Am I seeing what's real? Mother and daughter bonding moments? Yes. You're next together with food? What is happening? Anong nangyayari sa bahay na to? Nasa multiverse ba ako? Nagbabanding kami dahil pinag-uusapan namin ang aming lulutuin ngayong araw nito. Bakit ano bang lulutuin yung mag-ina? Ang famous tarts. Walnut tarts. Or ang tawag nila, both tarts. Maraming mga nagtatanong ng recipe nung nag-TikTok ka at saka nag-Instagram na paano ba ginagawa, pa-share ng recipe. Oo nga. Share namin sa inyo. Yes. Para naman, makagawa din kayo. Yan ang Christmas gift namin sa inyo. Kaya pala different setting kayo ngayon. Nasa table kayo ngayon dalawa kasi magmamasa kayo, di ba? Correct. Kaya nga may jingle bells ako sa tenga. Oh, why both tarts? Anong sentimental value nito? Senti. Pag gumagawa ako nito, naaalala ko ang mami na palagi akong pinapatulong sa kanya magmasa. Handa namin pagka Pasko at saka ipamigay niya rin sa mga kaibigan niya. Masipag gumawa yun ng tarts. Diyos ko, daan-daan. Talagang hindi na kami makagulapay sa kapipisa at kadidikdik ng walnut. Kaya yan ang naaalala ko palagi. At gusto kong ipasa sa aking mga anak. Oliver nga nagdidikdik din ng walnuts. Iba yata yung walnuts na nadidiktik Ano ko, ba? ma. Hindi yata yun. Si Ryan sa'yo puno. Ano ba? Si Oliver yung nagtatanggal ng ano. Tumigil na kayo! Minomonetize to. Kinangasilan si Skip ng ads. Magpasalamat kayo. Thank you. Ay, thank you to all our subscribers. We love you. Remember that. Pag hindi pa kayo nagsusubscribe, mag-subscribe naman kayo. Kahit na paminsan-minsan mga pumipiyok-piyok ang aming mga boses. At nanginginig-ginig ang ating mga kamay sa kakakamera. Dahil minsan pagod na si Oliver. Kawawa naman. Siya pa nga ang breadwinner dito sa amin. Marami nagsasabi, mami, wala raw ako ginagawa. Alam niyo si Oliver, all around yan. Minsan, inuutusan ko pa yung bumili ng mga kung ano-ano. Yes. Pagkatapos, mag-e-edit pa siya. Hindi siya nakikita kasi he's working a lot sa mga editing. Talagang workaholic siya. Yeah, ano lang kami, parang one-man team. Wala siyang team. Ako manager nito. Ako manager niya. Freelance siya pala. Tapos ito pa gustong ano ako si OG Diaz? Ichika mo na! O sige, wala nang paligoy-ligoy pa. Magsimula na tayo ng walnut tarts. Ano bang mga ingredients nyo ngayon? Sige, mag-uumpisa tayo sa dough. Ito isang recipe ng walnut tarts. Okay? Ang magagawa nito, 50 pieces. Ay, both tarts na ganon. Ang unang ingredients natin ay all-purpose flour. Ilang measurements yan, ma? 2.5 cups. 2 stick butter. Hindi nyo siya tutunawin. Kailangan medyo matigas-tigas pa ng konti. Okay, putol-putulin nyo. It has to be room temperature. Tip ito ha. At ang ating sugar, 1/2 cup. 2 itlog. O, nag-aaway. Sige, tingnan mo. Behind the scenes yan. Away, oh. Away. May- Dalawang tingnan mo, dalawang itlog doon sa dito, di ba? Ito, isa. Oo, Ikaw diba? ang naglagay ng isang itlog doon, o bobo. O, ikaw na dito! Ako pala Tingnan mo po sa eh. ito, baka dumami ang itlog, 5. Isang itlog. Sasalita na yung matalino, ito na. Isang itlog ang kailangan natin dito. Ha? Bakit isa lang? Ewan ko, nawawala yun siya. Ito lang ang kailangan kasi ang binder natin ay ang butter. Pinakita na ni Mami yung ingredients para sa ating dough. So ngayon, ito naman ang ating walnut filling. Nandito lahat yung aking mga recipe kasi minsan nakakalimutan ko na dahil matagal ako hindi nagbe-bake. Kodigo. Kodigo. So ang ating brown sugar, 1.5 cups. Ating walnuts, 1.5 cup. so, 2 itlog. Meron tayong 4 tablespoon ng butter at saka 1 teaspoon ng vanilla. Kung sa butter, mamaya may microwave natin siya kasi kailangan natin ng melted. Melted pero hindi siya masyadong mainit. So tama lang para doon sa ating mixture. Siyempre, ang ating pinaka-importante, ang hulmahan. Ito tayo magbubuo ng ating dough. Tapos lalagay natin sa ibabaw yung ating filling. Now, for anyone who's watching, where can you purchase that? Kasi, Hahaha, sa Divisoria to. oo, pag nasa Pilipinas kayo, lahat ng usually gamit ng nanay ko na brining niya dito sa Amerika, from Divisoria. Ino-order ko pa to sa aking kumare. Pag nasa States ka naman, siguro sa Amazon meron. Kasi ang alam ko meron yung maliliit naman na bilog. Pero pwede siguro yung disposable na ginagamit para sa custard. Yung kapag yung mga custard pie, Oh, yeah, na nabibili yeah. mo sa mga bakeries. Or even the small tin. Yeah, can. yung tin. Yeah. Yung tin na disposable. Pwede siguro yun kung huhulmahan mo siya. So, yung sa recipe kasi ni Mami na yung pinaka-binder, yung butter. Pero yung sa mga ganong klase na tart, ang base nila, pastry, malambot din yun. So, pwede nyo rin sigurong gamitin yun. O sige, magsisimula na tayo.
Umpisa na tayo. Unang-una, ang ilalagay natin, yung butter natin. Ilalagay natin lahat yan. At ilalagay natin ang ating itlog. Isa lang. Okay. Tapos ilalagay natin ang ating asukal. Okay. At saka natin, medium lang ha. Okay. Yan lang. Medyo messy siya. Kasi titilamsik ang ating mga flour sa umpisa. So at this point, nakikita ninyo, nagkakaroon na siya ng butter build-up niya sa mga gilid. So, normal lang yan ganyan. Kaya masyado sigutin yung flour kasi masakit sa ilong. So, yan yung consistency na kailangan natin ma-achieve. Pag nakita nyo naghalo na yung flour at saka yung butter, papakita namin sa inyo kung ano yung next step. So, siguro yung pag-mixer ni Mami, mga 3 to 4 minutes lang siya. After 3 to 4 minutes, ayan na siya, oh, hiwa-hiwalay na. Pero natural yan may mga bilog-bilog na ganyan. Kasi gagawin nyo siyang dough. Mamasa nyo pa siya para maghalo ang butter doon sa harina at saka sa asukal at saka sa itlog. Okay? Kailangan niyang bumuo ng formang dough. Si Apple naman ang susunod na kabanata. Kasi umiri na ako sa kanya. Kaya siya naman magmamasa niyan. Panonoorin ko kung tama. So, at this point, ito na yung ating mixture. So, nakita nyo, buo-buo pa yung butter. So, malinis na yung aking mga kamay. So, ready na tayo magmasa. So, ang kailangan lang natin ma-form dito is yung ating dough. So, yung texture nito, medyo creamy pa yung butter. Pero kailangan natin siyang mabuo. Mamasa lang natin siya. So yung butter para siya mag-act as a combining agent. Yes. Kasi remember, may egg ka na kanina. Saka yung ang butter. At ito, may tips ako. Maraming nuts ang pwede nyong i-alternate sa walnut. Pecan, almonds, pistachios, sili, peanuts. Pwede rin. Basta i-chop nyo lang siya. At isa pa, ang butter natin, unsalted or salted, pwede. Ayun o, tingnan nyo, nabubuo na siya. Talagang kailangan lang tiyaga-tiyaga. So siguro ininid mo lang to ng mga at least 5 minutes. Kaya kung kailangan talaga yung butter mo soft, kung hindi talaga siya mabubuo kasi parang malamig pa yung butter, kaya tama lang dapat yung temperature. Kasi pagka hindi nyo yan minasa ng husto, magpe-flakes-flakes yan, hindi mabubuo ang inyong dough. Tsaka Madudurog. pagkatapos mong i-bake, pagka tinanggal mo dun sa pinaka-bootard, nagka-crack. At ito, pagka ginawa nyo, tumatagal ito ng 3 weeks. Tatagal, basta i-sealed nyo lang siya. At this point, ready na yung ating dough. So, tingnan nyo yung ating texture. So, makikita nyo para naglalangis-langis yan yung pinaka-butter natin. Yun ang butter. Ngayon, dahil gawa na yung ating dough, gagawin naman natin yung ating filling. Hahalo na natin siya dito sa asukal, yung ating tunaw na butter, 2 itlog at saka walnuts. Kaya natin ito gagawin ngayon habang inaantay akong maghulma ng ating dough kasi para matunaw na siya at madali natin siyang mailalagay doon sa ibabaw ng ating tarts. Para talagang magsama-sama yung mga flavor niya. Sumipsip sa isa't isa. O ngayon, ilalagay na natin ang ating walnut dito sa loob ng asukal. 2 itlog. Be sure na hindi nyo kasama ang shell ha. 4 tablespoon na butter. At ang ating 1 teaspoon na vanilla. Yan, pampabango yan. At saka pampalasa rin. Yan yung pagka nilagay nyo, mabango na. O ngayon, hahaluin natin ng husto yan. Kailangan halong-halo. It takes time, pero kailangan halong-halo. Kung hindi, asukal lang malalasahan nyo. Ayan, kita nyo, nagtutubig. Habang pag the more na haluin niya yan, the more na mag-liquefy yung sugar. Walang bawal sa paghahalo niyan. Kahit na paikot-ikutin nyo, haluin nyo lang na mga approximately mga 5 minutes. Tapos nakita nyo tunaw na siya. I-set aside nyo lang siya. Ito mga molds natin, 50 to. 50 pieces yan. Pero gagawa ako ng mga 5 o 10 para lang makita nyo kung paano ginagawa ang tamang paraan. O sige, papakita ko na sa inyo ang unang pagmomold. O eto na, umpisahan ko ha. Kukuha tayo ng konti. Ganyan. Tsaka nyo ilalagay. Mag-uumpisa kayo dito sa kanto, sa dulo. Tsaka nyo siya iuurong papunta ron sa kabilang dulo. Pagkatapos, pipisatin nyo rito sa mga gilid. Ayan. Kita nyo? Nakahulma na siya. Ngayon, kung masyadong makapal, pipisat-pisatin nyo lang siyang ganyan. Ganyan. Kita nyo? Hindi ba hulmang-hulma? Nakaisa na tayo. Kukuha tayo ulit. Ganyan ulit. Basta tatanggalin nyo lang yung mga sobra. Di ba? Lumalapit, umaano yan dyan. Tatanggalin nyo lang siya. Ibabalik nyo doon sa mga donyo. Madali lang yan. Lalo na kayo. Siyempre, pagka ninumpisahan yung paggawa nito, baka linggo-linggo na gagawa na kayo. Pwede nyo siyang ibenta. Ayan. 2 na. Kahit hindi siya ayos na ayos dyan kasi
Walang problema yun. Ipibuild up natin itong tray na ito. Kaya magpapatulong na ako kay Apple para mapuno natin yan. So sa mga nag-iisip na gumawa nito, maganda tong panregalo sa mga kaopisina nyo. O kaya kapag meron naman kayong mga anak na nasa eskwela, kung may gusto kayong bigyan ng mga teachers, kung meron kayong mabibili na mga loot bags o kaya yung mga treat bags like kagaya nito. May ready na siya, finished product. So ayan, tingnan nyo, nilagyan ko lang siya ng shredded paper sa loob na Christmas din sa loob. Maramihan ng bigay. Pili kayo ng mga box na ganito. Mura lang yung mga ganito. Tiyak sa Divisoria o sa Amazon makakabili kayo ng ganito. Ito, isa pang tip. Huwag masyadong makapal ang ilalagay niyong dough. Kasi pag makapal, kukunti ang magagawa niyo. Ami, meron nga pala akong tanong. Maraming mga bagong subscribers natin dito sa YouTube natin, hindi tayo fina-follow dati. Nagtatanong, bakit nga raw ba idiot ang sinasabi nyo? Medyo offensive daw yon. Yung idiot na salita, nagsimula yan sa TikTok. Doon kami nagsimula. Na palagi kong tinatawag si Oliver ng idiot. Pero walang ibig sabihin na masama yun. Parang naging bukang bibig ko na lang. At natuwa naman yung aming mga talagang followers na nung araw pa. Ginaya na nila. Kaya nga iniba namin yung spelling eh. Para naman ma-uplift yung mga followers namin. Pag naririnig namin, natatawa na rin kami. So mami, maraming nagtatanong, bakit ka nag-decide na pumunta dito sa US? Kasi nandito lahat ang pamilya ko. Gusto ko rin namang makasama sila kasi ang tagal ko nang hindi sila nakakasama. Medyo difficult nga lang kasi naiwan ko rin yung dalawang anak ko na overage. Kasama nila daddy nila kasi ayaw din pumunta dito ng daddy nila dahil naiwan nga yung dalawa. Pero they made a good life for themselves. Pareho silang nakapag-abroad. Ang layo. Kung bibisita kayo at meron kayong isang buwan sa Pilipinas na free ticket, saan kayo unang pupunta at bakit? Kain ako. ticket? Kain ako sa pepper lunch. Ayoko kakain ako sa mga inasal. Gusto ko. Ako din. Gusto ko masubukan yun. Yung unlimited na Yeah. kanin. Lugawan sa Tejeros. Yan. Sarap dun. Alam mo, for everyone watching, I can guarantee you this, hindi kami maarte. Pag pupunta kami Pilipinas, street food lang talaga kami. Alam mo, Bigyan nyo lang ako ng yung adobong mani. Naku! Nako, si Mami, kung saan may mani at kwek-kwek, doon yan. at one point si Mami merong yung manina nakapapilang. Mantika na sa bag niya. My gosh. Niwan lang sa bag niya yung mani. Andun sa bag niya. Sumabog na yung mani dun sa bag. Nakabananak yun. Naku! Bituka, Betamax. Kami sa Landmark Makati sa ilalim may mga food court doon. Yeah. Anong pinaka namimiss nyo sa Pilipinas? Ang chismisan. Chismisan Naku, mga dito? marites kong friends. Alam nyo, Mami ko, ultimate marites yan. Oo, ultimate. Naku, Naku. grabe. Diyos ko, grabe po ang Pati- kachismosahan yan. Kala nyo, santo yan dito sa, sa TikTok at sa mga Pasalamat na lang kami. Dinala Hindi. namin yan dito. Kundi nasa tulpo yan. So, may tanong ako sa inyo. Marami ako nakikita comments sa akin. Wala po kaming oven. Paano namin yan lulutuin? Bakit ko alam kung paano Hindi yun. ko alam. Ngayon hindi pa. Ay! Meron solution! Ano? Kumato ka sa kapitbahay mo. Pwede yun. Ano ka ba? Dati nga may ganun kayong kapitbahay. Oo, may chismisan pa kayo. Tapos sabi nyo, can I use your oven for 5 minutes? O, hati kayong dalawa Yeah. dun sa magagawa. O. Sabi mo, magluto tayo. Tsaka, kaya nga maganda itong gawin ng ganitong mano-mano kasi pwede kayo mag-banding. Oh. Tapos mag-away kayo. Another question for Apple. Why is your nickname Apple, Mami? Dahil mukha man sana siya, bilog na bilog nung pinanganak ko. Totoo ko pangalan, Mary April. Pero April kasi, Miyerkules Santo ko siya pinanganak. Why Oliver? Sabi ng daddy mo, ano daw ibig sabihin nun, El? Peacemaker. Leader. Yeah, peacemaker. Oo, parang gano'n. Leader ako, pero hindi ako peacemaker kasi ako Oh, nagka-create hindi, na Diyos ko. My gosh. Ikaw kaya yung parang may hawak na palaging may gulo ka. Ikaw yung wala. Tapos na tayo mag-mold, nakagawa tayo ng 53 pieces. Oh, ayan. Ngayon naman, ilalagay na natin ang peeling habang umiinit na yung ating oven. Oven natin naka-preheat ng 375 degrees Fahrenheit. In Celsius, ma? I-google nyo. O ngayon naman, lalagay na natin ang ating peeling. Kutsarita ang aking gagamitin. Throughout the years, kutsarita ang ginagamit ko kasi tama lang ang dami nito sa portion na gusto kong magawa. Pag nilagay nyo na siya, ikakalat nyo lang siya na ganyan. Kasi pag naluto yan, aalsa pa yan.
Talaga tiyagaan lang talaga ang paggawa ng tarts. Pero sulit naman pag naluto yan. Pagka konti lang yung nalagay nyo sa isa, okay lang yan. Balikan nyo mamaya para mag-even out yung Oo. yung portion. Ano pa yan? Magsiset pa yan dun sa pinaka-dough natin. So kahit na, let's say itong isang to, konti pa, iwanan nyo muna yan, balikan nyo mamaya pag may mga sobra kayo. So itong portion na to na tart na to, tingnan nyo. Ikalat mo lang siya from end to end. Kasi pagka habang naluluto yan mamaya sa oven, yung sugar niya magkakaramelize. So, titigas yung ibabaw niya. Makikita ninyo mamaya. Kaya mapupuno rin yan. Kaya kung napupuno yun, nilalagay namin sila sa cookie sheet na ganito. Convenient talaga kapag may ganito kayong cookie sheet na malaki. Kasi pag minsan tatapon din yung gilid niyan, hindi kakalat sa loob ng oven ninyo. Ngayon, baka may magtatanong kung pwedeng mas malaki ang hulmahan. Pwede rin. Pero i-adjust nyo ang ang Cooking time. cooking time nyo. Yeah. Pwede pa Pwede, din. oo. Tapos kung gusto nyo naman na less yung peanuts, pwede nyo ring bawasan o pwede nyo ring Pwede dagdagan. rin dagdagan. O ngayon, natapos na natin paglalagay na ating peeling. Ilalagay na natin siya sa oven ng 15 to 20 minutes sa 375 Fahrenheit. Pagkatapos mamaya, makikita natin ang ating finished product. Ilalagay na natin ang ating walnut tarts 15 to 20 minutes hanggang sa mag-brown ang ating crust. So, nilalagay ko siya sa 18 minutes lagi kasi yung mark natin na 15 to 20 minutes by 18 minutes mark, i-check natin siya kung brown na siya. Kung brown na siya, pwede nyo na siyang i-pull. Kung hindi pa masyadong brown, leave it for at least 2 minutes. Kasi pag tinanggal nyo siya sa oven, maluluto pa yan kasi sa init niya. May tip din ako sa inyo. Depende sa oven nyo yan. Titignan nyo siya pag 10 minutes na. Kasi depende talaga yan sa oven nyo. Yung iba masyadong malakas. Katulad yung gas ang oven nyo. Ganon dati yung oven namin. 15 minutes lang talaga. Ngayon, electric ito. Puna namin medyo mabagal ang pag niya kasi automatic. Kaya medyo lagyan namin ng allowance ng konti. So, tapos na yung 18 minutes mark natin. Yan, medyo brown na siya. Kung gusto nyo medyo tostado pa, pwede nyo pa siyang i-leave ng at least 2 more minutes. Para sa amin, okay na to. Kasi pagka pinulat mo siya sa oven, habang lumalamig siya, naluluto pa yan. Oo. So, para hindi siya masyadong brown na brown. Tingnan nyo ang ating finished product. Umalsa, pumuputok siya, Samantalang konti lang ang nilagay natin kanina. Palalamigin muna natin siya ng 15 to 30 minutes. Kasi hindi natin pwedeng tanggalin yan. Nagbabaga yung hulmahan natin. At saka masisira, hindi natin makukuha ng buo pagka mainit nyo siya tinungkab. Pero pagka malamig yan, pop lang ng pop yan pagka tinanggal mo. See you in 15 to 30 minutes. At kakain na tayo. Eto na, ipapakita ko na sa inyo paano tanggalin ang ating tart sa molder. Ito ha, ididiin nyo lang siya dito sa magkabilang dulo. Pagkatapos, igagalaw-galaw nyo lang siya. Ayun. Madali naman kasi, buttered nga yan, kaya madali siyang matanggal. Kuha tayo ulit ng isa. Ayun. Kita nyo? Napakadali. Kasi, hindi siya dumidikit dahil nga sa butter. Ayan tignan nyo, napaka-perfect ng ating tarts. Kaya gusto ko minamano-mano yan na kinakamay ko. Kasi tingnan nyo, very smooth ang pagkakagawa. Nararamdaman nyo kasi sa kamay nyo kung maayos ang magiging resulta pagka dinahandahan nyo ang paggawa, paghulma. At saka yung ating filling, tingnan nyo. Hindi ko masyadong dinurog, kaya ayan, nakikita nyo ang mga walnuts. Ngayon, bibigay ko kay Apple yung isa para makita nyo, bibiyakin namin, ha? 1, 2, 3. Yan. Ayan, tingnan nyo. Malambot yung loob niya, Para amoy na amoy yung butter. Amoy Pasko talaga. Sige, taste test nyo na. Tetaste na namin, ha? Narinig mo yun? Buttery. Yun yung pinaka-crust niya. Talagang napakasarap. Crunchy. Napaka-crunchy. Tapos ang kunat-kunat ng feeling. Makakagat nyo talaga yung mga walnuts. Kaya wag nyo tatagtarin ng pinong-pino. Kailangan meron siyang mangunguya. Nakita nyo itong ibabaw. Yung kukunin ko Nakita nyo kung gaano kakunat yan. Yan yung butter at saka brown sugar. Yung crust natin, malutong din. Habang inunguya nyo, tingnan nyo. Pag ginamuha kayo nito, tiyak linggo-linggo gagawa kayo. Success na naman ang ating pagluluto. Na i-share ko kay Apple, hindi lang sa kanya kundi sa inyong lahat ang recipe ng family ko ng walnut tarts. Don't forget, likes, comments, and subscribes. Idiots! Wap.